Good morning! Ito ang ating first entry para sa ating Happy Mother's Day special. So ngayon magluluto tayo ng laksa for breakfast. Sabi nga dito sa picture, kailangan may shrimp. May shrimp tayo. Wala tayo nitong tokwa. So papalitan natin siya nitong itlog. At saka para naman din sa mga fish singi, lalagyan natin itong scallops balls natin. Okay? So, well represented na ang ating mga ingredients. So, let's start cooking. Alright? Sabi dun sa instruction, kailangan daw natin i-mix itong dalawa dito sa ating tubig. Tapos, papakuluan natin ito. So, yun yung ating first step na ilalagay. Alright? So, ano bang itsura nito mga to? Siyempre, yung paste. Katakot. Yan. So, ganyan yung itsura nila. Sige ba kung ano pang mangyari, stop ko muna. Ilagay ko lang muna itong packet A at packet B ng maayos dito sa ating pot. Nalagay ko na siya ng maayos. So ngayon, nahaluin lang natin ito. Ipapa-blend natin dito para makagawa tayo ng magandang stock ng ating laksa. Let's wait until it boils and then ilalagay na natin yung noodles at syempre ang ating mga meat dito sa gilid kung saan lulutuin natin sila for 7 minutes. Mukhang malapit nang maluto ang ating laksa. May Singapore na sa amin. Kakamis. So, what's special about this laksa ngayong Mother's Day special? So, yung special ngayon is instead of the ordinary laksa, ang gagamitin natin ngayon is itong ating may whole grain kemerut. Diba? Medyo upgraded dun sa usual na ginagamit natin last time. Kasi nga, syempre, dahil Mother's Day, kailangan healthy yung food na ipapakain natin sa ating mga mothers. So, whole grain. Charit! Okay, sige. So, yan. Actually, hindi pa naman siya masyado talagang kumukulo. Pero gutom na kasi talaga ako. Narinig niyo yung kampana. Ibig sabihin, 12 o'clock na. Di pa kami nag-aagahan. Alright? So, ilalagay na natin itong noodles dito. Tapos, pakita ko ulit sa inyo kung ano magiging itsura niya pag magkakasama na sila habang kumukulo ng 7 minutes. Alright? Start na ang ating 7 minutes. At itong itsura niya pag nandito na siya sa pot. Totoo nga na hindi pa nga talaga siya kumukulo kanina. Pero maluluto din yan based from my experience. So, diba? So, ready na ang ating laksa. So, this laksa is very special talaga ngayong Mother's Day. Kasi bukod nga sa whole grain yung ginamit nating noodles, meron siyang hipon. At pag may hipon, ang laging tanong, sino ang maghihimay nito? Diba? Kadalasan yung mga mommies. At ngayon, dahil kami lang ni Jambert na magkasama ngayon, so sino sa amin na maghihimay nito? So yan, misa-misa namin na aming mga mama. So, Happy Mother's Day kay mama ko at saka kay mama ni Jamie. So, ito, iisipin namin kayo habang kinakain namin ito. So, yan, totoo nang kumukulo siya. Kita nyo yun. So, hintayin natin siyang maluto. Tapos, ipi-plate natin siya. Ito na po ang ating finished product. Magkakasama ng ating mga noodles at saka yung mga toppings natin. Yung scallops balls, yung shrimp, at saka syempre yung itlog na hindi ko pa rin na-perfect. So, special thanks, yes, may pa-shout out. Special thanks kay Sir Kimpe at saka kay Ma'am Verena for sharing the, tag dito, ito, yan, for sharing this. Kasi yan yung laging pasalubong nila last time or dati. So, dahil doon, tuwing pupunta na Singapore, yun na lang din yung binibili ko kasi masarap talaga siya. So, ayun lang. Maraming salamat mga mothers. Gutom na yung aking alaga. Kakain na po kami at pagja-jack and poy kung sino ang magbabalat ng hipon. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! We miss you! See you soon!